Dali, aning sana. So, siguro to siya super farm. Yo, what's up, Super Fam? It's me again, Super Migo Bayan. Welcome back to my YouTube channel. And for this vlog is all about nagsuroy na pud ko dire sa may Tanhay. Sa may Tanhay naman siya. Kayo na ami dire sa may Plymouth na paraan. This is Central Azucarera di Abais di ay. Azucarera, pero ano siya kadang tunga-tunga basta Tanhay ug sa Bais. Muni ang ilahang pansaon na kanang ilahang ba kanang muna siya magbira sa mga pagdon kargahan sa tubo para gamon nga doon sa Central para kuan super farm para ikuan siya ba kanang pagaling gamon siyang sugar cane. So super farm sa akong pagsoroy diri karon dili lang pod kay ako ray tawo na ay managuyab diri siya super farm. So mura na muna super farm ang Plymouth nga lang namin nga kuan ng Plymouth ng murag train ba nga kuan muna siya magbira sa mga pagod unsa dapat pa niya train dun siya ang murag maorman guro na sila no kanang train ka rin yung Plymouth gamay nga ulo sa kuan ba kanang magbira sa mga tinagahan og tubo na mga katong nalangan na bakit hindi na nagahan ng tubo muna yung kuhan super farm muna ang yang ligid super farm so yun ang yang likod super farm muna yang likod muna yung birat ng uban ng mga kuhan kargahanan of tubo din na siya ito galing yung release na siya reels kaya kung makauban na to dami arkay na sila kaya wala ko uyab di ako kuyaw ako Arion, nindot kayo, petsura yung takas, drive Magi sa kung kayo magsikuwi sa kurso na, So, supportive to your friend o boyfriend. Supportive. Muna siya ang atubangan, super fab. So, muna siya ang atubangan. Klaro kayo. Muna siya ang atubangan. Pasensya na agad super fab. Kay init kayo, ikang kaya kung lawas nga. Yang ihang yang ulo di yang mga tambot sa kung gaw sa kaso ayun dire super farm dire mag diha ang driveran ba diha ang magmaneho ang driver. So muna siya na super farm dayon. Karing gloy yung sana dagwin ni marud diha magpunuhay ni mga parang mga tao ba. So mura na siya super farm. Sa kadugay na nakong pinuyok dire karon pa pud kasoroy dire aning ana. So siguro to siya super farm and kay init na jud kayo di na jud makaya sa akong lawas. Mura to siya super farm and bye-bye sa wala pa naka-subscribe please subscribe YouTube for me go by and hit the notification bell all dapat bell all ang i-pindot kay kung dili na bell all wala jud kam kay tas updates sa uban na vlog. Bye bye.